could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Hello, mega shoutout again sa inyo mga kainday. So for this video, ang gagawin natin ay mag-unboxing tayo ng Xiaomi Redmi 9. So ang cellphone na to ay para sa aking father. So nag-request siya na magpabili ng cellphone. So yun, bilhan natin. So let's go. Let's unbox this Xiaomi 9T. Let's go. Sana all my cellphone. Binili ko siya sa SM Sangandaan. Buti may malapit na store ng Xiaomi. Kasi ang next na is sa SM North na. Ay, wala pa pala. So, ito ang kasama. Ang ating pin. Pang, may libel case na rin pala siya. OMG, bumili pa ako. Pero okay lang, kasi lang to. Silicone lang to. Yung binili ko, na siya, makapal na para hindi magasgasan. At para pag bumagsak, binagsak na naman ni Casey, hindi siya basag. So, ayan na ang ating Redmi 9T. Ang color na pinili ko is gray. Gray. Dun. Wow! Sana all. May bago cellphone. Oh, ang ganda ng camera niya. Oh, dami. So, ang specs niya ay, ang size ito, ayan. Ayan. Malaki-laki siya. 6.53 inches. Tapos, 4 gig RAM na siya. Tapos, 64 gig ROM na siya. So, diba, malaki-laki na. Parang, picture lang picture. Naglalaro lang yung tatay ko. Tapos, 48 MP na rin yung camera niya dito sa likod. Tapos, yung harap niya is 8. Kung bakit Xiaomi lagi kong binibili at ino-offer sa mga pinsan ko, sa mga gusto magpabili ng cellphone, kasi matagal talaga siya malobat. Promise. Subok ko na siya. Ang Xiaomi matagal malobat. Maganda yung camera, malinaw. Tapos, ang kagandahan din niya, malakas din yung speaker niya. So, pag nagpapatugtog ka, yan. So, i-open na natin siya. At i-try natin ang camera. Yan. Redmi. Type-C na nga pala siya. Type-C. Kita mo. Sa Type-C na siya. Tignan natin yung laman. Charger lang yung kasama niya. Ayan ang charger. Yan lang ang kasama niya. Ayan. Wala na. So, ayan na. Nag-open na siya. Diba? Try natin ang camera. Ang gano'n ng camera niya. OMG. So, ayan. I-try natin ang camera. Ayan no, ang camera. OMG, ang linaw ng camera niya. Hindi makita. Ayan ang camera niya. Napakalinaw, diba? Ang linaw ng camera. Tingnan naman natin yung front camera. Smile pa siya, Inday. Oh, diba? Ay, diba? Hindi makita. Diba? Linaw ng camera. Alinaw ng camera. OMG. Father, palita tayo ng cellphone. Oh my gosh. Pang vlog ko na to. Kaso hindi pwede.
Kasi pinabili niya to, so dapat sa kanya. Nakikipagpalit nga si mama sa kanya, ayaw ni papa eh. So ayun nga, color gray yung, pero parang black na rin naman siya. Gray daw, gray, pero parang black. Pero gray, ayan, gray daw siya. Yan yung pinili ko kasi para kay papa. Yung isa pa sa kagandahan ng Xiaomi ay sobrang bilis niya mag-charge. Basta wag mo lang siyang gagamitin habang nag-charge. Ang bilis niya mag-charge. Siguro wala pang 1 hour puno na yung cellphone mo. Yun yung gusto ko sa kanila. Mabilis mag-charge, matagal ma-lowbatt. So sa gaming, isa pa, sa gaming, ang maganda rin kay Xiaomi, hindi siya naglalag. Maganda rin siya sa gaming talaga. Selfie, video, pag nagpapatugtog ka, malakas. Charging niya, mabilis, matagal ma-lowbatt. Dual SIM na rin pala siya guys. Dalawang SIM card. May memory card slot na rin siya kung gusto mo i-expand. SIM card slot, yan, tsaka memory card slot. Dito lang siya sa gilid. Try natin yung charger. Kung gagana. Sakto, sira na yung charger ko. Ito na yung gagamitin namin ni Papa. Dapat guys, pag nag-charge kayo ng cellphone nyo, huwag yung gagamitin. Saglit lang naman mag-charge para hindi masira agad yung battery. So ayan, charging naman siya. Yan. Diba? Yung video niya, 1080, 30 fps. Yan. Yung selfie camera niya is 8MP. Yan. Yung video niya sa front is 1080 na din. Tignan natin yung speaker. Speaker, patugtog tayo. Ito siya. Carbon gray pala. Carbon gray pala ang tawag dito. Redmi 90 Carbon Gray 4GB RAM 64GB ROM. Ang tagal ng internet. Ang bagay ng internet. Converge. Baka naman. Oh, diba? Ang lakas. Ang lakas, diba? Tama na. Mas-CPR tayo. Diba? Ang ganda. Yun nga lang, wala siyang kasamang headset. Pero okay lang. Sulit na rin naman yung bayad natin. So, speaking of bayad, so, ang presyo nito ay 7,290. Diba? 7,000 mo. Sa 7,300 mo, meron ka ng Redmi 90. 4GB ROM. 64GB RAM. Diba? Saan ka pa? Sulit na to. Pang vlog, pang games, pang ek-eklabo, ano na ba, pang video, pang picture-picture. Pero si Papa kasi, puro lang siya nood sa YouTube. Sabong. So, ayan guys. Nabili ko siya sa SM Sangandaan for only 7,290 only. Meron na tayong Redmi 90. So, ayun guys. Tapos na tayo mag-unboxing kasi yun lang naman laman niya. Cellphone at charger lang naman. At ang free na case. Ayan. So, thank you again for watching my unboxing guys. Na walang kwenta-kwenta unboxing. Charot! So, ito na naman talaga ang unboxing, diba? Papakita mo lang kung ano laman. Charot. So, ito na ang ating Xiaomi Redmi 90. So, ayan. Ganda, diba? So, matutuwa nito si Father. Pag uwi niya mamaya, may cellphone na siyang bago. Sana hindi na ibagsak ni Casey. Singilin ko pa pala siya sa pa-tempered glass ko tsaka sa pa-case ko.
Ay, ang taray. Ang ganda-ganda naman. Ayan siya. Ayan cellphone, diba? Paray naman ni father. May bago cellphone. Ako wala. So, yun guys. Thank you for watching again my unboxing. Walang kakwenta-kwenta unboxing. Charot. Joke lang. So, ayun. Thank you for watching, guys. Thank you for always supporting my channel. And please, don't forget to like, share to your friends, and subscribe to my YouTube channel. Bye! Bye mga kainday! Thank you so much!